Hello, good morning mga buddy. So again, welcome back to our munting channel. Ito mayroon tayong content video ngayon about sa mechanical. Ito kasama ko ang aking yan. Lapit ka rito yan. Kasama ko pa rin ang ating yan, mahal nating helper mechanic kasi napakabait niya. Napakasipag. So ito mga buddy, content natin ay magpapalit tayo ng disc pad. Hindi ko na sana siya iba-vlog pero meron ako nakitang magandang idea para matutunan nyo kung paano basta makikita nyo na lang mamaya mga buddy. So tara, let's do this. So ito mga buddy, tatanggalin natin ang tawag nito, ang disc brake ng ating service. So amin, kunin muna yung gabi, bongkar na bongkar. So ayan, teka, sandali lang. So mga buddy, ito ay ano to? Ford 2.2. So papakita ko sa inyo kung paano tamang way ng pagpalit ng lining na napakadali. So mino, bongkar. So ito mga buddy, nakikita nyo. Yan. Isang bolt lang ang ating tatanggalin dyan mga buddy. Para yan, isang bolt lang mga buddy. Tapos aangat na natin yun. Tapos dudukutin na natin ang kanyang lining. Yan. Yan. Tapos yan mga buddy, papalitan na sana natin ng bagong lining. Kaya lang nakita ko yung ating rotor disc mga buddy, malalim na siya sa gitna. So kailangan natin yang ipolish or i-grind. Kasi pag may mga kanto dito sa gilid nito mga buddy, at saka doon, tendency niyan, yung pag ilalagay natin itong kanto nito at saka kanto nun, tutumbukin niya yung ating disc pad. So gagalaw yung ating disc pad, magkakaroon siya ng hangin doon sa ating dito sa ating tawag nito, sa ating piston. So yung tendency nun, yung ating brake system is tataas bababa siya, hindi siya magiging accurate. So kailangan nating ipalis yung magkabilang gilagid niyan para maging pantay. Kung mayroong malapit sana na machine shop mga buddy, kailangan nating tanggalin ang ating rotor para ipamachine natin pantay dito. Pero may paraan yan mga buddy para mag-grind natin yung mga gilid nyan na hindi natin tinatanggal dyan. Kaya tara. So ito mga buddy, nakikita nyo, pinahang ko yung doon sa dulo ng ating gulong. Tapos ang gagawin natin, papanda rin natin yan, papaikutin natin yung harap na yun para sa pagga-grind natin ay iikot siya. So tara. So ayan, Amino, kunin mo yung grinder. Ayan. Palitan mo ng dipin. So ayan mga buddy, papanda rin natin. Wait lang. Oh
Wala yung susi. Ayun. Sa kanya pala yung ating susi. Ayun, mandar na siya. Saan ba? So ang gagawin nyo mga buddy, meron siyang tawag dito. Meron siyang dito manual drive siya dito. Ay, may front drive siya dito kakusan ha, front drive. Kailangan nating i-switch siya sa 4 low para mabagal lang siya. O sa 4 high. So, yon. Tapos, kapag naka 4 high na siya, ibig sabihin buddy, yung nasa harap natin, iikot na yun. So, kailangan natin i-shift ng primera, dahan-dahan. So, naka handbrake pa rin naman tayo mga buddy. So, kailangan natin i-release ang ating handbrake. O, may kalswan naman siya. So, i-release natin ang ating clutch, dahan-dahan. Yon. Sudah, putar. Yun, so umaandar na siya mga buddy. Bakit? Hindi siya nag-engage mga buddy. Sorry. So, yun, kikita niya buddy. So, kailangan nating, pag ganyan mga buddy, nagbi-blink pa siya, ibig sabihin hindi pa yung nag-engage. So, kailangan yan mag-engage. So, patayin natin. Tapos i-switch natin. Yon. So yun, isang tip yun sa inyo mga buddy. Pag mga ganitong electronic na front drive, kapag ayaw niyang mag-switch na tawag dito na umaandar, kahit na i-engage niyo yung ating clutch, hindi siya mag-engage. Papatayin nyo lang yung makina buddy, tapos i-on nyo yung ating front drive para yung ating light is mag-steady na doon para madali siyang papasok. So subukan ulit natin. Yon. So makikita nyo na yung light ng tawag dito. Yan. Yung 4 wheel is naka na siya, naka steady na siya. So engage natin ng ito, engage natin ng 1 primera. Yon, parang umikot na siya, naramdaman ko. So umikot na. So ayan mga buddy, makikita nyo umiikot na siya. So ganun lang mga buddy, gagawin nyo, ihahang nyo yung doon sa likod para mag-freewheel, iikot siya. So i-grind na natin yan. So accurate na yung ating pagka-grind kasi parang machine shop na yan. I-grind na. So i-grind mo. So kailangan nating tanggalin yung mga kanto para accurate siya. So ayan, i-grind natin. Ang dulo lang, yan. Yan ka na. Yan. So makita nyo mga body ang pagka-grind na. So accurate yan mga buddy kasi umiikot ang ating wheel. Kasi kung bata ka mag-grind parang ganda.
buddy, tapos na natin siyang na-polish. Papatay mo. Si Mate. Tinapakan yata yung preno. O wag mong tapakan yung preno, pupuslit yung ating kuhan. Jangan yung preno. So ayan mga buddy, makikita nyo makinis na itong ating, so pantay na siya. So yun, ganun ng ating tricks mga buddy para mapalis siya nang hindi natin dinadala sa machine shop. So ilalagay na natin mga buddy ang ating lining. So ito mga buddy, kung makikita nyo ang set nito, kunin mo yan lahat, amino. Ayan, ilapag mo dito lahat. So ayan, makikita nyo mga buddy, meron siyang 4. Ito, makikita nyo meron siyang nakausling tawag dyan, besi o bakal. So ang gamit nyan mga buddy is para yan ang parang limit ng lining. Kapag sumagad dyan sa dulo na yan ng bakal na yan, tutunog na yung ating preno. So tapos mga buddy, ang lining nito, lagi nyong tatandaan, itong isa na to na may bakal, dito siya lagi sa loob mga buddy. Yan, palaging sa loob yan mga buddy lalagay dito loob nito. Pakihawak mo nga to. Yan. Parang busal sana. Parang mahigpit. So ayan, nakabit na natin mga buddy. Babahan na natin to. Yun. So isa pa to mga buddy, ito lagi nyong titingnan mga buddy, dapat ito nagpe-play siya. Ito dapat nagpe-play yan, kasi pag nag-stack up yan, yun magkakaroon ng diferensya sa ating brake system. So ayan, lagyan na natin. Ayan, so tapos na tayo mga buddy, well done. So dito na nagtatapos ang ating vlog mga buddy. So yun, tayo sa ating team. Yan ang ating mabait na helper mechanic. Ito mag-hi ka. Ito ang ating ang tawag doon, thermoplastic master. So pag may mga project mga buddy at nangangailangan kayo ng thermoplastic, i-hire nyo siya, the best yan. So yun lang, bye bye.